Hello everyone! Welcome back to our channel. Welcome kung bago ka pa lang. Ito na po yung pinramis namin na black cardinal. Hello everyone! Welcome back to our channel. Welcome kung bago ka pa lang. Ito na po yung pinramis namin na black cardinal. Yung mga alam din naming tips kung paano alagaan ng isang philodendron, i-share din po namin ngayon. And, teka lang, flex ko lang. Ano to? Oh! Kunin mo to! Sige na! So, ayan, tiniris po siya kasi makati daw po yun. Ayan. Okay, we're good to go. According to research, ang dami-dami pong klase ng philodendron sa buong mundo. It's either tumutubo sila ng sarili nila sa ground or sa halaman, sa ibang halaman. Halimbawa, yung sa kahoy, tumutubo din po sila doon. Pero hindi po sila parasitic. Pwede rin po silang ilagay indoor kasi okay lang sa kanila na hindi mainitan. And mas happy po sila kung nasa loob sila. So kahit medium light or low light, nagso-survive po sila. Very good siya pag inilagay mo siya indoor. Kasi maganda din naman siya, ilagay mo lang sa magandang pot. So ayan, kinukuha na po yung lupa na nakalagay talaga sa pot niya kasi ililipat po natin siya sa isa pang ng pot. Yung nakapag-delay ng pagriripat namin is the pot mismo. Okay? So, ayan. Take a look at this. Good news. Malaki na pala tong philodendron na to. Parang mother plant pala to nang napagkunan namin. Tingnan nyo. So, ayan. Tingnan nyo po. O, diba? Medyo malaki-laki na siya sa ibabaw. So, pwede na natin siyang, mga ilan kaya? Ilang cutting yung makukuha natin dyan? Dalawa. Okay, so dalawa. Tatlo na lahat. Okay, diba? Ang saya-saya. And yung mga philodendron pala, hindi sila kailangang mayat-maya, wino-water mo kasi mabubulong yung stem. O, so, natotolerate nila kahit hindi sila palaging dinidiligan. So, huhugasan na yan para makita na natin kung gaano kahaba yung makukuha natin and para maklaro kung ilan talaga yung makukuha natin dyan. And when it comes to fertilization of our philodendron, gumagamit lang po kami ng coconut pit, yung vermicast, and syempre yung mix ng kadalasang ginagamit namin na fertilizer ng mga halaman namin dito. So, all organic, all natural, and tutubo po siya. Maganda pa rin po yung tubo niya. Pero, kung may budget naman na bumili ng potting mix, ano ba yun? Potting mix ba yung tawag doon? You can do it. So, hinugasan na po yung ugat niya. Tingnan niyo. May patubo pa. So, wow! So, ilan nga? Isa. Isa. Dalawa. Tatlo, apat. Oh my God. Ano to? Parang swerteng-swerte na kami nito. Bugs. Meron ding spider mites. So, ayan. Dapat alagaan natin. Ang tingnan natin. Baka yun yung mismo yung makakaubos ng dahon nila. Alagang-alaga mo pero biglang makakalbo yung halaman mo kasi hindi mo napatay na meron pala. Oh, ayan. Tatlo pala kami dito. Flex ko lang. So, this is it.
sila. Marami pong paraan para ma-distinguish yung kaibahan nila sa isa't isa. Isa na doon is yung Philodendron, may cataphyls. Cataphyls ba yung pag-pronounce nun? Yun yung mga modified leaves na parang nagpo-provide ng outer casing para sa bagong leaf. Papakita ko yung example talaga kasi meron akong example dyan ngayon. Ito sa Philodendron na melinoni namin. So, ito yung cataphyls niya. So, ito yung outer casing. Ayan, lalagyan ko na lang ng arrow. So, ito yung bagong leaf, yung patubong leaf niya. So, yun yung nagka-cover. Ito yung wala yung pothos, guys. So, ayan, papakita ko may sample. Ito din, yung bagong tanim namin na meron ng tumubong dahon. Meron din